Mga kapuso, balik normal na ang supply ng kuryente sa Luzon Grid matapos isailalim sa yellow alert kahapon, July 11 ayon sa NGCP. May ulat si Russell Simorio. Itinaas sa yellow alert ang status sa Luzon Grid kahapon July 11 matapos ang pagbaba ng reserba ng kuryente. Ayon sa NGCP, naranasan ito mula 1:00 hanggang 4:00 ng hapon. Sa pahayag ng NGCP, ipinatutupad ang yellow alert status sa oras na hindi sapat ang reserba ng kuryente para sa transmission services. Pero agad ding nilift ng NGCP ang yellow alert status. Sa ngayon, sapat ang reserba ng kuryente sa Luzon Grid na nasa 1,298 megawatts. Noong Lunes naman, 14 na barangay kasama ang Central Business District sa Mangaldan, Pangasinan ang naapektuhan ng emergency power shutdown. 2 beses naranasan ang pagkawala ng supply ng kuryente. Ayon sa Senpelco, nagkaroon ng problema ang isang pasilidad na nagdulot ng emergency power shutdown. Totally damaged, so kailangan tanggalin or palitan yung buong assembly. Kaya nangailangan na magpatay ng primary line para mas mabilis at safety na rin. Apektado ang parlor shop ng negosyanteng si Maribeth tuwing may brownout. Bukod sa matumalang negosyo, sobrang init din sa loob ng pwesto dahil walang ventilasyon. Siyempre, yung mga kagaya kong mga business woman o kaya mga businessman, bali siyempre apektado sila. Saka kung pwede lang kasi yung ayaw nila yung magka-brown out. Siyempre yun yung kadalasan na madami yung mga tao, mga customers. Asahan pa ang mga power interruption dahil sa epekto ng El Nino. Ayon sa Senpelco, inabisuhan ng mga electric consumer na magtipid sa paggamit ng kuryente. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, One North Central Luzon.